Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. So magandang araw guys. Ngayong araw, papakita ko sa inyo ang difference ng standard iridium spark plugs versus the Denso twin tip iridium spark plugs for our Toyota Rush. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung difference ng standard iridium spark plugs versus the Denso twin tip iridium spark plugs for Toyota Rush using our spark plug tester. So ito, yung ginagawa na ito, kumbaga para siyang ignition coil ng sasakyan. So makokontrol natin yung voltage na dumadaan or dadaan dun sa ating spark plugs. So I have two spark plugs here. So this is your standard single tip iridium. Hindi ko alam kung magpo-focus. Parang ayaw. So this is your standard iridium spark plugs versus the Denso twin tip iridium. So yan. Hindi ko alam paano nila ginagawa na nagpo-focus. So, yan. Twin tip iridium. Ngayon, titingnan natin siya sa low voltage. Kumbaga, yung naka-idle. Tapos, yung naka-peak na performance or yung high RPM. So, we will compare guys kung ano ba yung mas consistent yung spark. Yung kulay nung spark niya. Anong difference sa iba-ibang RPM or iba-ibang voltahe basically, and also ano yung spark na mas malaki sa kanilang dalawa. So yun yung mga i-compare or the basics na i-compare natin sa kanilang dalawa. Okay guys, so yung nasa kaliwa, this is the Denso twin tip iridium, at yung nasa kanan naman is yung standard na Denso single tip iridium. Papatay ko lang yung ilaw para mas makita nyo yung spark. Okay guys, so twin tip iridium versus single tip iridium. Again guys, this is your Denso twin tip iridium and that's your Denso single tip iridium. So start tayo sa low RPM. Low voltage. Okay. So, may mga instance na wala kayong makikitang spark. That's because yung spark niya, kumbaga hindi nagtutugma sa frames per second ng ating camera. Yan, kagaya niyan guys. Diba? Wala kayong nakikita, pero meron yan dito. So, as you guys can see, yung spark delivery nila, etong sa iridium na twin tip natin, maliit siya pero kumbaga concentrated. Ito naman yung single tip natin, mahaba siya pero medyo payat, 'di ba? Medyo payat. Yan. So sa kulay niya guys, ito mas bluish siya. Etong sa single tip natin, bluish siya pero may nakikita-kita pa akong parang red. Yan. So sa low RPM, ayan. Dali, adjust natin na may makikita kayo. So ayan guys. So that's the Denso Iridium twin tip. And that's your standard Denso Iridium single tip. So sa spark pa lang guys, makikita nyo na yung difference. See? Mas malaki yung napoproduce nung Denso Iridium twin tip versus the single tip.
See? Tsaka yung kulay niya, iba. Yan, may red pa dito sa single tip. Ito is solid blue. Yan, guys. Diba? So, that's it, guys. So, I hope meron at least nagkaroon kayo ng insight about sa difference nung dalawa. Okay, guys. So, sana nagkaroon kayo ng insight sa pagpili ng spark plug para sa inyong sasakyan. So, applicable to hindi lang naman sa Toyota Rush, pero sa ibang vehicles pa. Ang pinakita natin is both iridium, marami pa pong klase. Pero ang available kasi sa market dito sa Pilipinas, as far as I know, is copper or yung nickel, kumbaga nickel alloy, platinum, and iridium. Yung mga may mga ibang klase pang spark plugs, I do believe meron naman sa siguro sa kasa ng mga European cars, yung mga gold na spark plugs and so on and so forth. So between the two, yung Denso 20 iridium and yung Denso single tip iridium, yung kung gusto niyo makakita ng technical specifications, available naman yan sa website nila. I-search nyo na lang yung Denso na standard iridium and yung Denso na twin tip. Ngayon, in terms of durability, parehas naman siyang matibay. Sa performance naman, guys, in my opinion, syempre, kung mas ma-concentrated yung spark, syempre, lahat ng gasolina na papasok is masusunog. That would equate to mas efficient na power. I have been using iridium for quite some time now. Even nung nakamotor pa ako, at eto nga nakasasakyan. Even yung luma kong sasakyan is naka-iridium na rin po. So, I'll leave the decision making sa inyo, guys. Pero kung gusto nyo nang makatipid ng bahagya and makasqueeze pa ng konting power sa inyong sasakyan, you might want to upgrade your spark plugs into a kahit platinum, 'di ba? Ang hierarchy kasi is yung copper, nickel alloy, platinum, and the highest would be the iridium. Okay? So platinum and iridium, almost the same ang performance niyan. Nagkakatalo lang kasi in terms of lifespan. So, ang pinakamatagal talaga, iridium. Pero, syempre, preference pa rin ng ano yan ng owner. Diba? So, kung ako, imbis na maya kayo nagpapalit ng ordinary, tapos wala naman din pagbabago sa performance, then you might want to consider naman upgrading. Kahit platinum lang. Sa platinum, guys, sobrang laki nung difference na mararamdaman nyo. Okay? What more pa yung iridium. So, yung iridium, hindi siya pricey for no reason. Kumbaga, may dahilan kung ba't siya mahal. Diba? So, kung meron kayong tanong about the two, please, leave nyo na lang sa comment. Sasagutin po natin. Okay? So, thank you so much for joining me today sa ating short and quick vlog. Again, Mark nga pala ulit. And also, guys, for your car part needs, Shopee store po, COD available nationwide. Lalagay ko na lang po yung link sa description section below. Thank you again and hope to see you guys on our next video.